Bicol tank, boss. Unleaded. Oh? Takal masagad ah. Sagad-sagad mo, boss, kasi Bicol takbuhin ito eh. Ah, hindi, wow. Gumaka na ako nito magpagas. Gumaka na. Mga timunan. Ito, Bicol? Oo. Hindi totoo yan. Palagi naman ako umuwi doon. Galing yan. Palagi naman ako umuwi doon. Saan sa Bicol? Camarinesor. Mga ano. Umaga, mga tanghali. No, mga alas 2 nandun. Tama-tama ang takbo lang. Kailangan maaga mag-alis kasi pag natanghalian ka dyan, matraffic dyan sa Laguna eh. Oo. Sa may service road, traffic dyan. So, what's up mga lods, no? So ayun, biyahe tayo ngayon papuntang Bicol. Papuntang tayo dito sa may Flying B, Mindanao Avenue, sa may Talipapa. So alas 3 na, ang alis natin. Medyo kasi nahirapan ako sa dala ko eh. Marami, nahirapan ako kamada dito sa motor ko. So as usual, biyahe na naman tayo ng Bicol. So sa may Camarinesor lang naman ako, Bicol. So malay-layo pa rin din naman eh. Bali, dalawa kami ngayon babiyahe ng bayaw ko. Siya naman ay naka-Aerox, yung bagong kuha niyang Aerox ngayon. Sakto bibirikin niya papuntang Bicol. So first time niya papuntang Bicol na magmumotor din. Dati nakamotor naman na siya pero angka sa akin, palitan kami mag-drive. So ngayon, tig-isa kaming motor. So nandun siya sa ngayon sa may Taguig, dadaanan ko pa siya. So nandito pa tayo manggaling ngayon sa may Navaliches. So dawi pa lang tayo doon. So makakatikot kami noon talaga doon sa may Taguig, mga alas 3 na. Sana umabot ako ng alas 3 doon kasi usapan namin alas 3. So nasa 2:30 pa lang naman eh. Wala naman traffic ngayon. So let's go, update ko na lang kayo mga lods, no, sa magaganap sa aming biyahe. Oho, Magallanes na tayo mga lods, no. So konti na lang, malapit-lapit na tayo sa Bikutan. Wala pa ng mga alas 3. So hindi naman bago sa atin tong pag-uwi ng Bicol. Madalas tayong umuwi sa Bicol sa mga palagi nakakapanood dito sa aking YouTube channel at saka sa Facebook page. Baka nga nauumay na kayo sa palagi mga halos content ko doon na para palaging papuntang pauwi ng Bicol. Galing yan. So tigil muna tayo sa biyahe sa Foodpanda as a delivery rider. Pahinga muna, bakasyon muna. So medyo mabigat-bigat ang dala ko ngayon. Marami akong dala. Ulit mamaya kayo mga lods, no, pag nakita na kami ng bayaw ko. So andito na yung bayaw ko. Dito kami nakita sa may 7-Eleven di Oeste. So ito, naka-Aerox siya. Anong papagasan mo na gasolinahan? Doon na lang sa may Shell, sa may Sukat. Abot ka pa naman siguro doon. Okay. Aerox. Oh, may box ka na pala no ya. May box ka na pala. Box. Tulog na. Tulog yung gasoline boy. Anong bili mo? 5.5. 5.5. Kasama na bracket? Hindi pa? Hindi pa? Okay. Magkano yung bracket? Nasa 1.8. Mahal. Hindi mo kayo. Mahal? Matibay din naman to eh. Yung karga natin, no? Punong-puno. Dumi pa ng motor. Over tayo sa may Shell Calamba. Saglit. Hours later. So update mga lods, nandito na tayo ngayon sa may Pagbilao. So paakyat tayo dito sa may Old Chigsag Road. Ito kakanan tayo sa may Old Chigsag Road. Ito yung papasok. Ang lamig, sarap sa pakiramdam. Ang lamig dito. Yan o, Quezon Protected Landscape. Pakita tayo ng Old Chigsag Road. National Forest Park.
Quezon National Forest Park. Buwan view dyan, oh. Palit ng lens, iridium lens. A few moments later. So magpapagas na muna tayo dito sa may Flying Bee, Plaridel, Siain, Quezon. So mula Navaliches, Flying Bee, dito ulit tayo magpapagas sa may Plaridel, Siain, Quezon. Papultang ulit tayo kasi 1 bar na lang. Baka umabot ng Camarines North, ay Camarines Sur. Plaridel, Siain, Quezon Province. Yan, napakaganda ng dagat. Tapos ang sa kabila, bundok, Asol at Birdie. Yun, susubukan natin mga lods na itong Gumaka Bypass Road. So hindi tayo dadaan sa traffic na bayan ng Gumaka. Ayan, dito tayo dadaan. So dati maraming na-scam dito nung maulan kasi hindi pa talaga asin. Tapos yung kalsada, may mga putol pa na kalsada at saka maputik. So ngayon hindi naman tagulan, so dito tayo dadaan ngayon kasi umaga. Alas 8 rush hour, matraffic na dun sa may bayan ng Gumaka. Masigip ang kalsada dun. Iwasan lang natin yung traffic na bayan ng Gumaka. Kaya magandang spot dyan. Ha? Picturean kita? Picturean? Gandang plum view dyan. So nag-stop over muna kami doon, nag-picture. Ganda kasi ng view, overlooking Lopez Bypass Road. Sarap. Pag walang traffic, kalawag, malubak. Ito yung mga nakasabay namin, no? Papuntang sila, Leyte. Yung dalawang motor na yan, naka-aerox saka naka-clip. Galing silang Manila. Kanina pa namin ito nakasabay-sabay mula sa may Old Chigsag. Biyahing Leyte daw sila. Sinyan nyo tong kotse na nasa unahan ko. Yung signal light niya kanina pa yan. O baka kahapon pa. Hindi naman umu-overtake. Kanina pa nakasignal light. 5 kilometro na nakalipas. Kuya, signal light mo kahapon pa yata yan, ah. Yun, pinalitan din sa kanan, napansin ako. Narinig ako.